Para sa ating BJQ, pag-usapan natin na, VP Lenny pa rin pala to, ang tila maagang pang-balljack ni House Speaker Alan Peter Cayetano kay Vice President Lenny Robredo bilang bagong talagang anti-illegal drug czar. Banat kasi ni Speaker Cayetano, tigilan na muna ang tinawag niyang Oplan All Talk hang as in talk na salita. Ni Robredo, kaugnay sa kampanya laban sa ilegal na droga. Marapat lamang umano ayon kay Cayetano na simulan na ni VP Lenny ang trabaho at hindi puro pagsasalita sa media. Paliwanag pa ni Cayetano na papanood ng mga drug lord ang bawat galaw ng gobyerno kaya hindi umano makatutulong kung lagi umano magsasalita sa media si Robredo. Hindi rin umano pabor si Cayetano na sumama sa operasyon si VP Lenny dahil nasa line of succession ito. Pero sa kabila nito, nilino ni Speaker Cayetano na hangad niya <laughs> ang tagumpay ni VP Lenny dahil ang tagumpay umano niya sa pagsugpo ng ilegal na droga ay magiging tagumpay rin ng buong bansa. Kaya hiling lang umano ni Cayetano, simulan na ang aksyon at tigilan na ang puro salita at pamumulitika. Samantala, rest back naman ang kampo ni VP Lenny. Iwasan naman din sana muna ngayon ang paninira. Lalo't nagsimula pa lamang at di wala pang isang linggo ang pangalawang pagulo sa trabahong iniata sa kanya. Kaya mga kaboljak, anong say nyo dito? salin na sa aming boljakan at sagutin ang aming boljak question of the day na... Boljak question of the day. Tanong ni na Bruce at Jess. Sagutin nyo. BJQ. Kumpiyansa ba kayong hindi mauuwi sa Oplan all talk hang ang pamumuno ni VP Leni Robredo bilang anti illegal drugs Czar sa Bisaya kumpiyansa ba kamong nga dili ma mabutang sa sitwasyon nga sige nilagpagar ang uh, pagano pagdala o pagka leader president, uh, ni President Ani VP Leni Robredo uh, angkop anti illegal drugs Czar okay dito tayo sa all talk na ball jack <laughs> Ako ano, hindi kumpiyansa kasi syempre yung posisyon naman na binigay kay VP Lenny, hindi naman yun ganun kapowerful na magagawa niya lahat ng mga pagbabago na pwede niyang gawin. Kasi nga, ang ICAD po, coordinating agency lang din yan in a sense. Hindi naman din yan policy making na si VP Lenny ang may pure policy making powers. Isa lang siya dun sa mga iba't ibang miyembro na boboto kung ano yung kanilang polisiya. Ngayon, with all due respect, Speaker of the House, Alan Peter Cayetano, kung sa tingin nyo all talk si VP Lenny, una, tatlong araw pa lang siya. Siyempre, ang ibabalita e eh, mga plano niya. Kaya mukhang all talk siya, okay? At least hindi siya katok tulad ng iba, di ba? Na may katok sa utak, okay? All talk is okay. Kasi plano nga, kailangan niyang sabihin niyan sa media. At kung naiingit ka kay VP Lenny na kinukover siya ng media, eh, mainggit ka sa buto mo, okay? Ah, Congressman Alan Peter Cayetano. but since 2016 ka pa naiinggit, nagka ka ng unfair coverage ha? sa VP Race. Eh, ayaw ka i-cover. Una, dahil masama siguro ugali mo, tsaka hindi ka swerti. Ganun lang yon. And second, VP na si VP Leni, kaya siya kinu-cover. And of course, nasa controversy siya kasi si President Duterte, china-challenge siya. Kaya huwag kang magagalit kung kinu-cover siya ng media na all talk ang dating niya, okay? Hindi niya gustong makover siya. Kinu-cover siya naturally. Kung ikaw hindi covered, unless may pork barrel dyan, ibig sabihin wala kang ginagawang newsworthy. Hello? Kaya mag-ingat ka din sa all talk mo ng mga ganyang pauso mong pautot na, na, na ano, pangalan na all talk. In Ay. fairness sa'yo ha, ibibigay ko sa'yo kayo tano, it sounds witty. All talk hang, Diyos ko, patawa ka pa eh. Pero ikaw yan, wag kang mag-ano na all talk ka dyan, dyan sa kongreso. Pag nagka-pork barrel scam dyan o issue, mag-ingat ka kasi balik sa'yo. And mawawala ka na sa pwesto. Mag Magiging huh? congressman Alan Lord Velasco ng oh, Speaker then, of the then, House. Then daw, mag Magingat eh. ka. Kasi sabi ni Lord Alan, kukunin daw niya yan. Hindi niya ano yung ano, agreement. Huwag <laughs> mo akong inisin. <laughs> Wala nang kukontra, Attorney Bruce Rivera. Peace be with you. Peace be with you. <laughs> And with you too. With all of you. Amen. Ako naman kasi, <laughs> ang tingin ko lang dito eh, ano lang to eh. Parang isang mga yung mga comments at ang pururot. kasi syempre, eh, let's face it, marami talaga nabigla. Nabigla lahat nung, ano, nung <laughs> binigay kay VP Lenny yung anti-drug star. Eh, kahit na nga din si, ano, si, kahit na nga yung grupo ni, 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 ano, ng opposition, talagang they were shocked. Correct! And in the same way, marami din, din sa mga Uh, mga core followers ni President Duterte, na talaga din nabigla. Ako hindi ako nabigla kasi ang ang sa tingin ko eh eh kung <laughs> kung ano, kung if you if you really want to help and you just you just say something, uh then it's better that you do it. Uh you know, you do it, you do actions, hindi 'yung words lang. And siguro um, nakita siguro uh, siguro ako para sa akin. Um, sinasabi ko naman palagi na always uh give uh, be, give Robredo a chance because uh, her failure would be our failure as well. However, I would also I also feel that there are many in the administration who felt really slighted by her um you know her her words before na talaga namang nakakapagkos talaga ng negativity sa atin and in fact even now kunti even if VP Lenny is is the drug czar eh si Maria Reza, continue pa rin ng talak ng talak, di ba? So at the end of the day, um, the, siguro this is a, a, an expression of exasperation in, on the part of some people. I am not a, you know, no, everybody knows that I'm not really a fan of Alan Peter Cayetano, but I, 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 I feel the sentiment of many of those na kahit pa paano exasperated na yung, yung, ano, yung war on drugs, yung mga namatay, yung mga ganito, yung mga ganyan. So, so sana, yun nga, Uh, Magkaintindihan na lang. It's just a matter of how we react to a situation like this. And siguro both of them are, you know, are uh, in in their both in both their ways um are give are they have the right to do so diba kanino yon talak sila go ako i feel like ano yung position ni ni VP Lenny she's very vulnerable she's yeah. very vulnerable i mean damn if you do damn if you don't madali mm. siyang pulaan sa pagkakataong ito pero gaya ng sinabi ng yung dalawa kabugados no Give her a chance muna. Wala pa one week eh. Tignan muna natin yung performance at least give her a month. Pag nakita natin na kami mismo sa media, pag nakita namin na parang eh, wala naman pala to eh, lalabas at lalabas naman sa mga reports and I mean, hindi ka naman pwede mag-imbento ng isang bagay na ang dami niyang nagawa. kung sa totoo lang wala naman pala siyang nagawa. Mm. I mean, we deal with facts, you right? You cannot you cannot invent we cannot. achievement that we is cannot. not there. Di ba? Uh -oh. If it's not there, but if it's there like right now, bakit ba siya na-cover? Kasi prince ano pa lang naman toy procedural pa lang yung nangyari nag- ting pa lang naman sila ni PIDEA Director. Mm. Why would you not cover it? Of course, you will cover it. First time nilang nag-meeting bilang uh, magka-partner na drug czar, ba diba? Sa I and Yes, totoo yan. I mean, mas covered talaga ng media ngayon si VP Renick compared to before. Why? Because the government President Duterte himself gave her a position that is very, very critical. Mm -hmm. and diba? She has not had uh, any position since 2016. Before. Korre. And this is the first time that she would actually have a job. Sinasabi so Sinasabi nga namin eh, before hindi na nga siya pinapansin, o oh, tuloy ngayon pinapansin siya. <laughs> but we will see. Kasi mahirap mag ng achievement gaya nga ng sinabi niyo After a month, kung wala naman pala siyang napala, lalabas at lalabas naman sa media yan na, see, wala naman siyang nagagawa. we will know what uh, the metal that she is made of. Kasi Oo. nga, For, kasi, di ba, para sa akin kasi, ano eh, pangit na wala siyang, wala siyang trabaho, Uh, as as member of the cabinet. Kasi nga parang all she has to do is just sit down and, and wait. mope and then, mm. you know, call, uh, criticize o oh, bigyan mo ng trabaho. So we will know if she is really what she claims to be, public servant. Kung gusto niyang sumama sa mga operasyon ng anti-drug war, allow her to be. Kasi yun yung mga sinasabi kahapon, di ba? Pero ako naman, going to speaker kay tano hindi rin ako nabigla nag e yung sinabi niya. I mean, we Kasi know naman what he's e. made of. Yes. And we know naman kung ano siya. Yes. So hindi tayo nabigla. Alam na, alam Kasi ko. Kasi kahit ang Senator Bongo naman, even if he's also saying now, all support kami sa Ma'am Lenny. May mga... Lagi siyang may tirada oh, din na. Oh, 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 kapag sa July ano. 2022, ah. maraming namatay na inosente, kami naman na magbibilang. So mm -hmm. alam lumalabas pa rin yung politics ng opposition versus administration. At hindi tayo nabibigla. That's democracy. Kasi kaya taong may... may ambitions din yan sa 2022. Oo naman. Kaya, naman. kaya sila naman, eh kaya nga sila ko. Okay, sasabihin nila. Uh, kasi ito ito aminin ko to. Hmm. Ang dami sa Duterte administrations talagang nag nagtampo. Oo, nagulat. Nag nagtampo na. Bakit mo ina-point ito binigyan mo siya Good bakit seryoso? Good akala. example. example. Those who supported BBM. Kasi parang sinasabi na, bakit mo ba binibigyan ng chance ha, si si ano, VP Lenny <laughs> to, to, shine? You know, to shine si BBM. Eh, yun nga. In-explain ko din na wala din naman magagawa si President Duterte for BBM kasi nga, wala, wala. I cannot appoint him without ano without forfeiting is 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 Legally. so mm -hmm. so in a way mas ma, mas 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 kung pumalpak, eh di wow. Eh kung hindi, eh di wow. Mm. Eh, double mas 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 end of the day, we still get the mas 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 Make or break talaga. Pwedeng dito na niya, ito na ikasira ng kampanya niya. At lalo siyang walang maging future for 2022 kung may balak man siya. Pero, kung sa saka, sakali maging successful siya, let's face it, naging malakas na contender tuloy siya sa 2022. And ako masasabi ko na lang, well, destiny, kung gano'n. Diba? And so far, ha? hindi naman talaga siya all talk. Talagang may katok yung nagsasabi na all talk siya dahil yung mga plano niya, sinasabi niya, makikipag-usap sa ibang bansa, USUN. Nasabi sa atin ng DLG, they do that routinely. So, hindi naman talaga talk lang yung pag intel Hoy, sinabi sa, rin ni Senator Bongo yan, ha? Diba? na may intel talaga na binibigay Normally, sa atin ng US hindi, at, oh, at oh, UN. It's, it's is, not new. Hindi bago second, yan. Second, mm -hmm. body cam. Yung mga sinasabing talk ni uh, Bipi Lenin, ha? Yun yung plano niya mag-body cam. O, oh, OIC oh, si Chief Gamboa, uh, Senator Batu, nasa plano din naman yung body cam. So, ano pala nagsasabi ni Congressman Alan Peter Cayetano na all talk? Eh, mga plano din naman yan ng admin. <laughs> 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 Mas ako, Basta ako, ano lang yan eh. Uh, ako, ako, I don't really want to like, you know, pit the two together because they are not supposed to be pitted against. Hmm. Kasi yung isa Tama. legislative, yung isa nasa executive. At hindi sila magkalibel. Oo. Oh, oh, in, a, you know, in, a, in, uh, which whichever we call it, I don't want to, ay, ayoko sila magpataasan ng ihi. Hmm. Ang punto ko lang kasi ito, ganito lang kasimple kasi yan eh. Para mm -hmm. okay, ito nagsalita, that's his freedom of expression, si VP Lenny naman nagsalita, It's his freedom. That's her freedom of expression. So mm -hmm. at the end of the day, if they're both working for government, then so be it. For as long as hindi sila magpatayan, for as long as walang sabutay. Walang sa kanila pa gawa Okay lang. Hindi tayo nabibigla sa isang speaker <laughs> kayatano. Pero ang akin lang, may mas malaking bagay na dapat inaatupag ay isang speaker kayatano. Ang budget mm -hmm. na dapat ipasa ng bansa. Dapat, hindi ba? Na, dapat at, na submit but, na yan. At huh? tama naman yun. Si VP Lenny, tama. All eyes are on her right now. Nagbabantay ang tao, ang publiko, ang media sa kanya. So I can only assume kung so, gaano katindi yung pressure na hinaharap ngayon ng pangalawang pangulo. Kaya nga, kaya nga nakita ko si Barry, yung, yung spokesperson, talagang makita mo. Haggard. Naloka siya. Pag hindi niya alam ano, ano ba itong demonyo? Malaki iPads. Ano ba itong impier ng pinasuka namin? Ano, lumalim ang iPads niya. against all odds yung pag-guess no? ni VP Lenny dahil marami sa mga kapartido niya sinasabing don't, don't. accept it. Mm -hmm. don't all sa. eyes are on VP Lenny but my eyes are on Congress and sa Bicam Report dyan sa budget. Pag may pork barrel dyan, lagot ka sa akin, Alan Peter. Grabe siya. okay, mga kaibigan. Basta tayo. Basta tayo ng, ng ano. mga ano. kuminto. Yeah, sabi ni Henry Villena, let's give her a chance to solve what this admin has promised. Henry Villena. Okay. Romel Torres naman. Cayetano is barking at the wrong tree. He should take his beef to the president who gave the appointment. Okay. Orf, orf. Sa pwede naman kasi, Tano. ano, pwede naman Arr! kasi yung aso, ano lang, i-deflection. Ganon. Parang, oh, ang, ang galit niya talaga, nasa, ah, nasa kay, <laughs> kay presidente. Yeah. Pero, hindi, niya mas, hindi niya kasi matahulan. Kaya, atahol uh, na lang siya sa oh, neighbor. Oh, plastic. Sana iba na ni presidente <coughs> to tayo mga plastic. Isang matatapon diyan si Alan Peter. <coughs> Kaw talaga. Hindi nga lang plastic 'yung trapo eh. Baka ano baka Panglinis ng bahay. Kasi 'yung dalawa ni Lenny maano masabay. May Conception, <laughs> pag nakaramdam ng walang suporta sa kanya, sigurado tutok. Eh uh, tutok hang yan. Sino yan? Sino sino sabihin ko? Sino, pa? sinong ito tok hang? Sino Dito talk sa Poblacion, madalas kami magtok hang. Yung tok <laughs> na kausap ha. Tok. Uh -uh. uh -uh. Sabi ni Linwen, Buenafe, it seems that the focus is more on proving herself right." bakit kailangan isama ang US sa drug problems natin? Contribute kaya baka mas effective pa ang stop ni, Kib ni Kibs? Haha. -ha. To answer the question, abangan na lang natin ang kapalaran ng Pilipinas under her SAR. Mm. well, wala naman siya masyadong ang powers. Don't expect powers, too much. Mm -hmm. And ang DILG, nakikikoordinate din po sa US. So wag kayong mag-alala kung si Bipi Lenny ay maka-US. Dahil no. ang gobyerno din naman po kumakausap sa US. Mm -hmm. Nakakaloka, diba? Lahat naman kumakausap sa US. <laughs> lahat naman. At saka lahat ng tao kung nakausap yung isa't isa. Kasi di ba sa kanta nga na, No man is an island, no man stands alone. Di ba? Mm. Each man. Ewan eh, ko, nakalimutan ko na. Basta ganon. Okay. Okay. Ano ba yung pag a ah, ah, okay. Kukuna, kukunin natin, ng side syempre oh, ng... Kukunin natin yung side ng isa sa mga kapulisan. Oo, oh, oh, na baka naku baka any monument, ito yung maging susunod na PNP chief kasi one star. Magi-skip ng three stars. Oo, so, di ba? Nakikinig na tayo, po Natin, <laughs> PNP spokesperson <laughs> Brigadier General Bernard Banak. Good morning po. Uh, spokes. Yes, uh, good morning Attorney Bruce, Attorney Jess. Oh, yes. Mamakwal. Um, Good morning, sir. Ano, uh, hindi ka ba kinakabahan na uh, sinasabi ni President Duterte na parang doon siya sa one star, general? <laughs> eh, eh mukhang isa kayo doon sa mga one na pwede. Baka biglang, biglang pagising mo okay. ay ikaw na. Ah, ay di hindi tayo kabilang diyan na uh, Tony Bruce, to Tony Jess. <laughs> Uy, malay mo oh. kasi one star eh. Di, di, uh, one star. Oo nga. <laughs> Pero matunog po ba uh, sir sa ng mga sa loob ng PNP matunog ba na one star ang baka piliin niyang PNP chip? Ah, uh, sa ngayon wala pa, wala talagang uh, indikasyon pa. Oh, medyo so, ano, uh, bangengi ng pangulo Oh, medyo bangingi tayo lahat sa loob ng PNP. Na sino kaya? Sino ba sino ba talaga? Eh paano naman sir daw yung ano, PNPA versus PMA graduate na baka PNPA ang i-appoint? Eh ayaw din naman, eh, hindi ko alam. Oh, uh, pwede 'yon, ha? Oo, oh, oh. 'yun, possible 'yun. That can be that can be ano, that can be really ano, really a uh, trend the uh, a trend setting na ganon. Mm -hmm. Tama pero, ba 'yun? Spokes oh. pero, groundbreaking pero, pag PNP? Si, pero ilan ilan ba ang ano uh, spokes? Ilan ba yung uh, PNP na uh, high ranking na graduate ng PNPA? Ah, uh, yes, um, uh, may get, uh, mga dalawang puri naman. Mm. Uh, Marami-rami din. Ah, na pero yung nasa taas, oh. nung nasa upper yes. echelon. Mga one-star general na PNP, sir. ilan? Oo, oh, marami na. Marami, uh, na. di ba? Uh, mm. ang mga na uh, may mga ganitong rango na. Mm -hmm. So, uh oo. -oh, at uh, <laughs> nasa Shit natin eh. napipili nga ang Pangulo. Nagugulat si Spokes Ako, sa ating so, mga tanong eh. <laughs> pero Spokes, of course, ang tanong naman dito is, ay yung ating bagong, uh, parang nagkakaroon ng girihan, ang ating Speaker of the House na si Alan Peter Cayetano with, na, with uh, the di, drug czar. The drug, oh, oh the drug czarina na si uh, B.B. Lenny Robredo. <laughs> eh, parang all talk hang daw ang pinagsasabi. Ano pong masasabi ng PNP dito? Uh, ano ba? Uh, may Meron na bang na feel niyo na ba ang mga mga uh, mga ginagawa o mga nang mangyayari sa ating uh, you know sa uh, sa pamumuno ni uh, ni joint uh, joint venture <laughs> ni Director Aaron Aquino and uh, VP Lenny Robredo. Yes, uh, excited po ang uh, Philippine National Police na uh, makatrabaho ang ating uh, vice president at mm -hmm. uh, tayo nga natutuwa na uh, on board na siya, kabilang na siya sa ating uh, team at sama-sama mm -hmm. uh, natin na uh, talagang labanan nitong uh, illegal na droga. Mm. Ah uh, of course ay uh, narinig naman natin ang mga pahayag ni uh, Vice President Lenny Robredo at ah uh, nakakaasa nakaka naman po ang ating mga kababayan na uh, narito ang PNP para uh, tumulong at mm. aandarin naman magkaroon ng adjustment mm. uh, kapag uh, kinakailangan. Kung for example uh, <laughs> uh, uh, General Vanak, kung uh, sasabihin ni ano ni VP Lenny gusto kong sumama sa operation uh, Uh how can how will facility pa, Paano ba niya hmm. paano ba siya isasama doon? Doon ba siya ilalagay sa pinakaharap? <laughs> doon ba oh. siya ilalagay sa or sa war room? Sa don doon siya oh. doon siya idama, isasama sa mga aso na tumatakbo yung mga ganon? Saan oh. po siya ilalagay? <laughs> Oo. Oh. Yes, uh, tama 'yon. Na uh, sa war room natin siya isasama doon ah. sa monitoring yung uh, real time na anangyayari. Uh, mm -hmm. uh, doon natin siya uh, isasama. Pero mm -hmm. doon sa actual na lulusob at uh, papasok doon sa mga ah uh, lugar na saan na ihain natin yung search warrant hmm. hindi hmm. Ay, ay, hindi po natin hmm. ire-recommenda at uh, maring magkaroon ng uh, putukan eh mahirap nang uh, malagay sa alanganin Bo, oo, ng baka, safety ba, ng ating uh, vice president baka matilamsikan oh. siya sa putok tsaka masyadong Pero, halata siguro sa <laughs> entrapment yes, oh. <laughs> masyadong halata yung entrapment operations yes, Pero, kung uh, andun si VP oh. kasi baka dadagdagan niya yung security detail di ba sir ganun oh at pakabaka uh, mapornada yung ating uh, lakad <laughs> dahil secret Uh, kailangan natin na uh, protektahan ang vice president so mm -hmm. uh, sa ganung bagay ay medyo basta mabully siya ang lakad Pero pag <laughs> sinabi ni VP Leni na oh gusto niya isama yung mga pare, yung mga ano journalist at oh. pari daw yung, yung, yung pare kasi sila yung oh. sabi na ano pwede ba natin isama yung mga pare doon sa operation mismo Pwede ba yun? Oh pwede oh. pwede uh, uh, sa, tayo naman ay mag magse-set up iharap uh, natin um, sa ano um, ah okay o monitoring center ah. uh, so, so malapit doon sa pangyayarihan ng uh, ng operation Mm -hmm. ay maglalagay tayo ng uh, advance command post doon na kung saan pwede natin i-monitor yung situation. At right after the uh, operation ay kaagad na pupulongin ng ating uh, mga pinuno ang uh, mga operatiba. So, mari yun. Pero uh, medyo may distansya lang konti doon sa aktual na lugar. At parang oh. nagawa nila yan eh, noong hmm. 2017 pa paano, eh. Di ba, Spokes? Uh, Spokes, uh, Bernard ba, na paano natin ma-assure ma yung yung uh, yung yung secrecy ng operation kasi syempre kung sobrang dami na pong andiyan o ang dami naring uh, magchuchuchu doon sa mga ano doon sa mga huhulikin <laughs> oh. so baka pagdating oh. doon tayo ang mas dilat ang mata dahil wala na sila doon wala na oh kaya kinakailangan na uh, planuhin ng maigi dapat mm -hmm. uh, mabilis dapat yung element of surprise ay naroon pa rin at hindi makompromiso yung operation para naman na hindi mabulilyaso. Uh, Spox, Attorney Jess po, si VP Lenny na pahayag po niya na isa sa mga plano niya ay wakasan or i-cancel or suspend ang Oplan Tokhang. Sabi naman ng Malacanang, open daw ang Malacanang na sige, i-suspend ang uh, Tokhang. Ano, Tokhang na ano po ha? Yung talagang uh, TOK, ano po ang opinion or komento ng kapulisan dito, sir? Yes, uh, tama yun. na uh, maging ang PNP rin ay bukas sa ganitong mm. na talagang uh, uh, itigil na yung uh, operation na uh, Tokhang. Mm -hmm. At uh, nagkaroon kasi ng negatibong uh, pananaw dito sa mm. Tokhang. Uh, actually, ang pinagmulan talaga niyan ay tuk, -tuk yun lamang yun. Na pag... Oo, uh -huh. yung pagdalaw lamang at uh, ng mga bahay. Hindi naman yung talaga yung, yung ano eh. Kanila, oo parang uh, tok tok so, meaning katok tapos ha hangyo yeah. meaning you ano you parang makiusap ka na uh, oh. ano na bumalik na kayo sa ano sa batas <laughs> huwag na kayong adik <laughs> di ba parang ganun 'yung oh, kaso parang negative so ano so uh, anong ano magiging kapalit sir kapag uh, uh, okay ang kapulisan na isuspend ang Oplan Tokang ano nang kapalit baka baka uh, ano mahalaga na siguro magpalit muna ng uh, pangalan Pahalan? sa hiya mm. at uh, i-muli natin paliwanag natin sa ating mga mamamayan na uh, yung proseso natin ng uh, pagsubpo uh, ng uh, legal na droga ay magsisimula sa prevention. Uh, mm -hmm. Talagang uh, uh, magpapanimula muli tayo ng mga seminar, ng mga talakayan, para may paliwanag mm. natin ano sa mga epekto ng akala, akala, ko pa gawa. naman, oh. ano, Operation Dilbing, Dilat Libing, Ay. todo na. Oh. Pero, nas oh. pero, nasabi <laughs> naman ni VP, ano, spokes na, tuloy pa din yata ang mga by bus, tsaka yung sa sinabi niyong prevention, uh, paigtingin ang mga community-based rehabilitation. Ayun, yun, oh, yan, oh, yan, mm. oh yun, ang magandang termino yun, community-based na kuan uh, uh, drug prevention. Oh, so, yan, uh, pero gawa natin ng pag uh, oo oh, oh, Tagalog na <laughs> Oh okay. Pero pero ano, uh, speaker like uh, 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 spokes banak. Ang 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 una kong tanong isa ang sinasabi kasi ni VP Lenny is that we, uh, we control or we minimize the supply? So more than the demand Oh, more than the uh, demand. So una sa ta unang tanong, eh, paano natin mami minimize ang supply? Eh, ang supply eh, ba pwede mong gawin kung ano, 'di ba? Pag ang paggawa ng plastic yun yung ini ng shabu eh so paano natin mamiminisize yung ano yung supply ng shabu when it's very easy to make mm. ah yes so na ang uh, tutukan natin diyan of course yung mga points of entry uh, mm -hmm. maring airports, seaports mm -hmm. at uh, mga coastline uh, Yan ang ating mga kailangan mabantayan talaga para yung pagpasok ay uh, mapigilan na natin at yun namang mga Uh, nagluluto ng chabu sa nakita natin sa nagdaang panahon ay mga wala na, o, uh. Nalansag na mga yan. Mas okay. madaming nagluluto sa China na mismo. Or sa, uh. hindi baka no, sa mga langit nawa? Tapos diba? tapos mo. pinapadala na lang dito yata sir no. Uh. Pero eh kasi nakita natin na kapag nagluto ka ng chabu ngayon, uh -oh. madali na mabunyag kasi hmm. uh, yung masangsang yung amoy, tapos uh -oh. yung mga kababayan natin ay inire-report mismo sa bangay mm -hmm. kaya talagang madali nang matukoy. And mukhang maganda yung supply reduction efforts ng gobyerno ngayon kasi lately wala na akong nababalitaan na yung mga smuggled magnetic magnetic lifter na nakapostlit ah, billions ng shabu. Thin, wala wala wala, wala, na, wala pero of hmm. course ano continued ano kasi yan continued. eh vigilance Continued vigilance diyan. Eh, con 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 oh, oh hindi pwedeng mag diyan. And, dyan. and <laughs> our our borders are so porous na Ang daming pwedeng lugar na pwedeng pasukan na, you know, makakapasok. So, hmm. kailangan talagang, kahit papano, eh, hindi tayo magiging, ano, hindi tayo magiging kampante. Hmm. Huling... Oh, oh. oh. Pabol na tanong ko, Spox, balitaan ko si OIC uh, Chief uh, Gamboa. Sinabi niya, may extortion daw nangyari sa Bids and Awards Committee ng, ano, procurement ng uh, body cams. Kamusta na po yung pag-procure ng PNP ng body cams? Kasi isa yan sa mga, parang panukala din ni VP Lenny. Yes, uh, naka-suporta tayo sa hangarin ng uh, Vice President na magkaroon ng uh, mga body cameras. At in fact, uh, 2018 pa lang ay nagpanukala na tayo diyan. Mm, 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 at nitong 2019 ay na-napondohan yung ating uh, project at ayun. may kabuuan 334 million pesos. Subalit, uh, alulong ko tayo dahil sa proseso ng uh, procurement mm, ay ayun ayun ako, may tatlong kaso ng mga pulis na uh, marahil nasilaw at uh, nagtangka na or nagkaroon ng uh, ah uh, na uh, pang at uh, pangingikil sa mga oh, sa isang uh, uh, natalo na contractor uh, no, oh. leader oo so, mm. at mm. Uh, uh, si nagrereklamo dahil uh, no. man, no. No, ay sila nakapagbigay ng malaking halaga pero na-disqualify pa rin siya. Oh my so, God! Yun. Just, oh, uh, yun. yeah. Sana yung Lama mga nahuli dyan. ng ganyan, eh, bigyan na rin talaga ng ano, ng totoong kabaong para ano na, para todo na, di ba? Kasi, <laughs> <laughs> di ba kasi oh, kung, yun. kung ah. nangutong ka naman ng gano'n, eh, di ba dapat, eh, di ba? And I'm sure, Spox, oh. nasuspend na yan, and uh, pending more investigation, eh, masisisante oh. din yan. At ah, tama yun, at, uh, may kakaraping kasong kriminal ito no? kasi no. paglabag sa batas ito. No? Correct. Draft and corrupt practices. Yes. so At uh, yung ating procurement ay nasa natin matapos bago mag-December 31. Mm -hmm. kasi kung hindi naman, ay, uh, may babalik yung pondo sa National Treasury. Correct! So, so kailangan natin na talagang ano? Kailangan oh. natin talaga makabili ng body cam. Para next year may oh. body cam na. Mm -hmm. mm. Yes, Magkaka yes, magkakaalaman ngayon. na ngayon. Salamat po. Our mm. uh, Yes para salamat Tony Bruce, Tony Spok Jones, para yes. sa po. More power Brigadier General yes, Bernard Banak, yes, okay. PNP Spokesperson ako Diyos ko, ito sa mga isa sa mga ano. Mga At ang balita nominist, 5 million pesos yung hiningin ng isang ano, police? Yun pala sa contractor, hiningi, na-disqualify pa din. Naku, mm -hmm. iyak yung contractor. Corrupt ka din kasi, contractor. Ayan, kasi nga, gusto mo makasiguro. O, Ayan. bigay ka din ng bigay. Kaya, dapat nga, dapat dyan, pag maghumingi agad, bigyan mo ng kabaong, oh. tapos isumbong mo na agad. Una, Paka, yung... alam na nila kung saan sila pupunta, <laughs> ilak mo na sa loob ng kabaong. yung mga nasa gobyerno, huwag kayong humingi. Yung mga wala sa gobyerno, huwag kayong magbigay. mm -hmm, Gusto ka. nyo ng business, eh, kayo din, part kayo ng corruption kasi Hindi nga, nagbibigay kayo. Kaya nga, sabi sa, sa Isaiah, ang term niya is walay, walay magpasuborno kung walay mo suborno. Wow. Nobody will, ano suborno? Give, nobody will be corrupt if it, nobody will Uh, will corrupt. be corrupted. Co uh, so, ibig uh, sabihin uh. na it's a two-way street. Hindi naman pwede sabihin na, oh my God, binigay kasi sa akin ng datong, kaya I was like, no, I have to accept. Parang ano yan? Walang ah, ganyan. Yung saying na yan, parang Jose Rizal, yung parang walang uh, walipin uh, o walang magpapaalipin. Oo, oh, dapat. So, walang corrupt. Sabi nga din ni so, Miss India dati na, if your back is bent, only then will somebody step on it. So, stand up straight so nobody will step on your back. Okay. Back. Okay. Okay. Oh, of course. Kinawi uh, sana makausap natin, oo, makakausap daw natin. natin si ano si ito talaga, co-chairman. -chair. Co Bongga, 'di ba? Oo, ito 'yung syempre ito 'yung makikita mo na ang opening pa lang eh. Alam mo naman niya, parang ano ba si VP Lenny ay she qualified to do this pero dahil, dahil, uh, ah, in-appoint the president. President, and as a good soldier, he said, oh, but I have to support her. You and magaling there. naman to kasi idol ko to dati doon oh. sa mga oh, issue oh, ah, ng magnetic, idol ko talaga ma magnetic lifter there. Yung mga nakapuslit, tinahabol niya. Quinestion niya. Siya yung ano, siya yung oh. talagang takot ang datang dilat ng mata and takot. Kaya dapat nga si VP Lenin, huwag niya masyadong dilatin yung mata niya kasi baka mapag, ano, sila ni Mayor mapag Magalong, di ba? Mapag-isipang, ano, adik. ano? Mga kausap natin on the line. At talaga naman, okay. ICAD Co-Chairman and of course, the PIDEA, Pidea Chief, Chief uh, of course, General Aaron Aquino. Magandang umaga po, sir. Good morning, sir. Hello, good morning. Good morning, Bruce and Jeff. Yes. Good morning, sir. Sir, good morning. Of course, ang aming question, sir, is ano with regard to the world war of uh, VP Lenny and Speaker <laughs> and Speaker Cayetano na parang uh, nag, uh, nagkakaroon sila ng uh, mga mga you know mga banatan mga banatan and of course ako ang sana sabi ko lang naman maybe this is just a knee jerk reaction of many people na For the longest time, I've really felt bad that uh, VP Leni has been, you know, saying these words, this uh, discounting or parang, uh, trying to uh, trying to to belittle the, the efforts of the government on the on the war on drugs. But of course, because we have, because we are bound to support her as uh, she is, um, you know, mandated by the president to do so. Well, I we have to support her. Bilang co-chair niya uh, uh sir, ano po ang inyong uh, Ano po ang inyong masasabi? Uh, meron ba kayong mga strategy? Meron ba kayong uh, <laughs> meron ba kayong mga Prayers na ano that to give you uh, patience and a little bit more <laughs> circumspect. Ano ba yung strategy mo sir going to this program now? Well, uh, uh, po na gano'n, normal lang na mm -mm. may hindi pagkakaintindihan at uh, syempre medyo may maraming mga comment ngayon uh, kasi parang feeling ko nag-uumpisa uli kami sa ICAD eh. Oo, <hetewan> uh, oh, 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 oh yeah. uh, Back to zero kami kasi nag-uumpisa uli yung briefing, kasi mm -hmm. mula kung anong ginagawa ng bawat isa. So, malayu mm -hmm. uh, malayo na kami, parang bumalik uli kami para lang uh, ma-appreciate of course, para rin maintindihan ng ating Vice President kung anong mga trabaho ng bawat uh, ah, ahensya. Mm -hmm eh kami ng dalawa ni VP mismo hindi hindi rin na, na, na sa isang mga bagay katulad yung uh, Oplan Tukhang mm. hindi kami nagtutugma although uh, inaccept niya naman yung challenge ko or yung invitation ko Sumama? Para sumama. Mm -hmm. uh, ang puntos ko lang naman dito Bruce and Jeff, kasi uh, yeah. na, nasabi ng ating VP na mula ngayon wala nang patayan. So sabi ko gusto sigurong gusto kong ipaintindi si kanya kung ano yung kung anong ginagawa ng mga tropa natin at mga operatiba doon sa baba kasi mm -hmm. parang hindi niya ma-appreciate kasi uh, being having a statement na mula ngayon wala nang patayan parang ano yun, pag may patayan na uh, ibig sabihin ba na unsuccessful yung operations o mm -hmm. hindi natutupad niyang polisiya mm -hmm. na dapat ngayon wala nang patayan e eh, pa paano kung may namatay pao so, ibig sabihin mm -hmm. yon oh yes mm -hmm. and uh, we all know that uh, it's almost impossible na tatabihin yes. mo wala nang patayan kasi These these drug offenders are armed and dangerous they they have their own weapon and sabi ko nga yung aming yung aming assault team pagpasok sa isa riyang pinto na yan para mang kadid ng operation lahat ng ng isang niya, nasa hukay na lahat sa kanila hindi nila alam hindi nila alam po anong mangyayari pagbukas ng pinto na yan ito ba ay magputukan kagad ng gun battle sa roof o may Bubulag pa ba yung uh, lead scout namin, yung unang-unang taong papasok, oh, oh. -taka agad. So, uh, maliban dito yung, uh, ano, yung collateral damage, ginagawa ng human shield, minsan oh, ng mga... Oh. mga drug offenders mm. yung mga anak inosente. nila mga, Ay. Oh, yung mga inis doon sa loob so, ano yeah. yun tat tatanggapin na lang ba namin lahat ng bala Mahirap nila? Din, or, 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 siyempre, di ba? Para kan ito sa kanya 'yon. Oo, oh, oh, kasi kasi, kasi ano uh, uh, General Aquino medyo ano eh, alam natin na hindi na lang ang mga drug uh, uh, mga drug uh, na, na kalaban, hindi lang naman sila normal na uh, na na combatants eh na you na know, you can predict, you can predict their movements, you can predict how they will react. Ito kasi iba yung iba yung huwishyo ng utak nito. So hindi natin alam kung anong gagawin nila. Bigla silang tatatakbo, bigla silang magdadala ng bata, bigla silang, 'di ba? Hindi natin talaga alam. So it's really difficult to to uh, parang predict kung ano yung outcome ng isang bypass operation. Mm -hmm. So parang That's right. You cannot control what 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 will happen inside. Mm -hmm. Hindi mo alam eh uh, kung hindi mo nang pwedeng sabihin, pwede ba, wala na muna ng barila, itaas nyo lang yung mga dalawang kamay nyo para walang mm -hmm. nobody get hurt, nobody get killed. Mm -hmm. na lang para maayos na lang natin tong problema na ito. Magpakulong na lang kayo para hindi kayo mamatay. <laughs> eh, kung pwede bang sana ganun na lang para, para mas maayos ang trabaho, kung mm -hmm. na lang. Chief so Aron. gusto kong ipa-fill, kit Vice President, mm -hmm. pag sumama siya sa operation, siyempre of course, yung iba kasi naman eh, sinasabi masyado namang sasabihin mapapahamak. I've mm -hmm. uh, been with Presidential Security Group for 8 years. I know how to protect at VIP. Ah. Dalawang presidente po ang pinrotect ko. Siyempre Correct. hindi naman natin pasusubo ang presidente para alam, ano, side by side nung yung assaultive, isasama natin ng vice president. Siyempre hindi. Opo. We will ensure that of course the area should be secured and safe bago mm -hmm. siya pumasok doon. And definitely kung gagawa kami ng operation, it will not be an islam area kasi pag islam area it will be very very difficult. Uh, hindi mo alam yung lugar na yun. So somebody could, could snipe us. So, uh, mas maganda sa isang medyo secured. maayos na lugar. Mm. Secured. At eh, sisiguraduhin naman namin na, pasensya na lang, kung gagawin namin so definitely walang media. Uh, Chief Aaron, uh, sabi po ni Spox na kanina sa ng PNP na uh, most likely kung sasama si VP Lenny sa mga drug ops, eh nasa war room. Ano bang plano nyo sa pagsama ni VP Lenny? Kasi siya, uh, game naman siya eh. Sa, saan siyang level sasama? Sang, lo, san, san siya nakatoka sir sa war room or doon sa on the ground. Si gusto ko before the jump off kasama na siya ng tropa para mm. we will hear kung ano yung uh, briefing presentation yes. niya, pinag-uusapan mm. Siyempre, bago kayo mag-jump off mag briefing di ba, yung okay. commander. So gusto niya gusto kong makinig sa kanya, pakinig kung ano yung magiging briefing, yung final planning uh, nung nung tropa bago sila mag-jump off. Ayun. So, so pero wala sa mismong pero wala sa mismong assault. Oo naman. Okay, of course, Ayon. hindi, hindi pwede yun. Uh, otherwise, ah, kasi so, ako, tingin mo, Jeff and Bruce, ako sumasama rin sa operasyon. Oh, oh, oh. Kahit ako nang ang head ng PIDEA. Oh, oh, Wow. In fact, sabi nga ng mga tao, sir, pwede bang huwag ka na sumama kasi napupokus namin ang attention sa iyo. <laughs> for securing you Kasi ano. Tama. Sir, kasi sabi ko, isa katulad sa Cavite I volunteered na magkasama sa assaulting ah, na side by side. Sasama ako para makita ko kung anong mali nyo, anong ginagawa nyo sa loob. Mm, mm, eh, sir, wag na lang kasi baka mami may mangyari pa sa iyo. So, sir, na, na nakasama rin ako sa Pasay, sa Muntinlupa. Ayun. wow. Sa, marami sir, operation ako sinamahan. Sir, ang, ang, uh, uh, so the purpose na talagang pasamayin nyo si VP Lenny is for you to show to her na walang that that killing is not a state policy meaning in the briefing map mapa ipapakita na talagang hindi natin na talaga oh uh, parang this is not a, our policy is not to kill it our policy is to neutralize tama po ba yan ba yung ano yan ba yung uh, parang uh, gusto mong i ano or uh, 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 ipakita sa kanya hello chief, chief Avon? hello yes po sir uh, kasi na misunderstanding word na neutralization. So okay. kasi pag sinabi niyo trenching just like killing. Oh, okay. Okay. So tama 'yung sinasabi mo na hindi state policy to kill yes. or to uh, to inflict uh, uh death sa mga sa mga kalaban. But yes. not, not but not actually neutralization. But you know, yung makaruan ng tamang arrest captured. para makulong itong mga yeah. drug offenders okay. na ito. 'Yun ang tamang uh, para makinig yung mga at makikinig para hindi sila nagkakaroon ng misunderstanding. Okay, okay bet. Chief Aaron, ako po na mamonitor ko yung mga annual reports ng PIDEA sa website since ano bago pa ng uh, panahon nyo pero lalo na sa panahon nyo. Ang, ang gusto ko malaman, maklaro sir, may mga PIDEA agents ba tayo na napapahamak or yung mga binabaybas nyo may namamatay? Kasi sa balita ko, sa aking pagmonitor, parang sa mga operations ng PIDEA, not ng PNP, parang wala namang uh, ma maayos yung operations, walang napapatay na inosente. Sa aking ano lang ha, pagbasa ng mga PDEA reports sir ha, or walang napapahamak na agents. Meron din, alam, alam po. Meron ba sa inyo sir? Sa isa, ang alam ko well, sa, uh, sa amin may uh, 15 na yung namatay sa amin. sa PDEA. Um, hmm. Yes, uh, Bali, uh, sa Lanao, pinakamaraming dyan, lima eh, yung uh, inabot isa, Yes, uh, ng drug group. Isang oh, oh. malaking drug room yun sa hmm. Lanao. Sa Lanao. Inambush na yung uh, limang uh, hmm. operatiba ko. Patay lahat yun, yung oh, uh, nag limang tao ko doon. Nag-ano lang yun? Nagpa-party? Uh, actually, nag-ano uh, nag lang yun? Parang nasa isang restaurant lang ata tapos inambush sila. Uh, Kawawa. Parang no, naman no, po no. yung It's, mga... No. It's, no. It's not Excuse me, hindi, hindi, hindi. Hindi yung restaurant oh, yun. Nag-conduct ng uh, dialogue yung mga tao ko uh, sa some... isang lugar. Nag-teach in sila para uh, ano yung effects on illegal drugs. Tapos inambush. illegal drugs. Pag-uwi nila, binira sila ng isang drug group. Ah. Oh. eh, pero sir, yung ano, uh, condolence siyempre dyan. Pero sir, dun sa mga bypass bus operations nyo, mayroon bang mga instances sa bypass bus operations nyo na may mga nadaling inosente or civilian? Uh, Pangang wala well, eh. Amin, uh, hindi ko lang alam pero 63 na ang napatay namin sa mga operation. Ah, namin. May may nang patay din. Meron din, meron din. Ah, uh, meron din. Hindi hindi mo talaga maiiwasan eh, Japan forces. Hindi oo, hindi maiiwasan eh. Kasi once it. na itib inangat nila yung baril nila, iuunahan eh, namin sila. Hindi hindi mm -hmm. pwedeng tatanggapin na lang namin yung bala na sa mga kalaban. So ka? we are trained to that. That for yes. that na self defense. Uh, At saka yes, uh, at saka sana, sana uh, ano General Aquino alam ng mga tao that we do not have the right to bear arms in this country only the police And therefore it's only the police who has the right to have the arms kaya kaya imposible na ang mga police ay eh, hindi nila hindi sila sasagot nang barilan kung may baril yung kalaban kasi uh, technically they what, that, that's their duty eh. So parang hindi maintindihan yung iba na parang oh, dahil nagbabarilan, parang kawawa na yung nabaril, di ba Parang the, eh, sa US, paka pwede pa yun kasi they have the right to bear arms. But in the Philippines, <laughs> we have no right to bear arms. It's mm -hmm. only the police and the AFP who has the right to be armed. Kaya... That, that's right. Uh, ang misa na, napapansin ko pa sa atin, pag namamatay yung drug lord, drug pusher, drug addict, lahat nag-iingay eh. Pero pag namatay yung pulis, namatay kami, namatay ang ng mga tropa ko, parang mm -hmm. lahat tahimik. Parang uh, lahat, panggap tang na tanggap, ay paala kayo, kayo namamatayan na dyan. Pero pag may namatay na isang uh, drug lord o yan oh, parang lahat, kumakalampag, hindi naman mm -hmm. maintindihan kung anong tamatay na nakakampi. Nagagalit naman kami pag may mga namamatay na pulis. Tsaka yung SAP 44, di ba, madami namang nag-ingay. So siguro, uh, kailangan mabalita lang yung mga Uh, kaso ng mga namamatay na agents para mm, magingay tayo. Yeah, uh. at ako ah, I felt really bad dong sa sa na lima yun, kaso hindi hindi na limayon. Kasi hindi masyado na balita. Na balita. Oh, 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 that that was very oh, unfair oh, tama, kasi tama, dapat tama. nabibigyan talaga ng equal uh, exposure and equal outrage, uh, uh, outrage mm. sa mga namamatay na pulis, 'di ba? 'Yun na ang problema. Lima ang agent ko namatay, inambos ng mga drug drug group. Wala. No, wala kang narinig. Wala. Tapos, lang, isang drug drug pusher matay lahat agiingay. Oy, oh, eh. mm. wala talaga kaya ayo ako i was really waiting for it na bakit hindi naman 'to nabalita kasi diba sir naaalala ko parang last early early ba yun? early last early 2019 If I'm like yes, not yes, This year lang yun. Yes, this year. Alam ko yun na parang, nung, kasi I was, uh, I was informed na nasa Lanao. Lanao Dapat tayo so, magbalita. So parang, hindi, binalita ko yun na parang sinabi ko yun na parang namatay yung Hindi natin na topic. Oo, pero yun nga, walang, nobody hmm. picked the top. Kaya medyo nakakalungkot din na our, ano, uh, our police are doing their, their best And they're like, you know, hmm. they're wala, walang walang pansin, parang ganon. So it's uh, it's a little bit uh, hurting. Okay. okay. sala sir. Salamat Pasesha po. Pasensya na po sa balita na uh, salamat po sa inyong officer. Salamat sa inyo. Mabuhay po kayong dalawa. Mabuhay po More kayo, power. sir. More power din po. Mag-ingat po. po. kayo. Okay, that was... ICAD a... co-chair. Oo, ICAD co-chair and PIDEA director, uh, General Aaron Aquino. Na talagang ano, masipag do si uh, DG Aaron his, Aquino. I, feel his pain kasi yung mga tao niya... Ako na, ano ko? Yung ano, yung namatay yung lima, ano yun eh? mga bago lang yun eh mga, mga bagong ahente lang yun na hindi nga yun nag, nag ano nag uh, nag nag uh, umaattend ng mga drug talagang mga raids ang ginaattend nila yung mga prevention uh, awareness so, oh, yun yung community yun ano yun yung sinabi ni Ivan Aquino oh, kanina community community based reach na uh -huh. oy wag daw kayong magdrugs ganun, ganun ganun tapos tinambangan later on Eh okay. ano talagang paki ko kaya DG Aaron Aquino is ano hands on siya kasi dun sa mga dating interview natin like sa mga magnetic lifter tsaka na outrid siya pag may nakakaposlit na mm. na shabu or may namamatay na na mga tao niya. hands on siya. He feels the pain si kasi sa mga oh. tao. Yun parang uh, when uh, my ano my stint in the PNP bata niya yun eh made me realize na hindi mo talaga mau, hindi pala mawawala sa isang isang pinuno ng isang unit o isang batayon oh. na na pag may nalagasan sila sa unit nalulungkot talaga sila mm. na, na parang napipersonal nila kahit nga malayo kahit sa unit mo ano, eh uh -oh. yung mas mababa pa so parang yung superior oh, so, man. so parang tao nila yun eh so uh, kung anong mangyari sa mga tao nila sila nasasaktan at diba? may iiyak na nanay Ay, ako, or na asawa oh. na pupunta sa camp krami or oh, dun oh. sa unit na kaya, asa, din, o kaya asa yung, mga, asawa ano? ko? O kaya yung mga asawa, yung mga, mm. may mga anak. Eh, mga anak. mga, mga agent, may mga, asa, may mga anak na mga, di ba, alam mong, uh, magiging ba, hindi, uh, ta, lalaki na walang tatay, di ba? Naulila. Pero kahit papano, ha, may pondo tayo dyan para sa mga yeah. na naulila ng na mga sundalo at mga pulis na tatay mm. nila o nanay. Kasi may mga nanay ding mamatay na pulis o sundalo. So, hindi na lang mga lalaki ngayon. Oo, oh, Diyos ko, nakakaloka.